Hello mga katsararat and welcome muli sa aking channel and it's time for another unboxing. So today we're going to unbox this Ultrasonic Wave Humidifier by Blue Water. Ayan. So guys, before we start unboxing this item, kung wala pa rin kayong ShopBack application sa inyong phone, download nyo na yan. So every time you have purchases on your favorite online store, you're going to earn rebates, and aside from that, you'll get 100 peso bonus upon registration. All right, so guys, this item came from okay, this was delivered by Lazada. So ayan, nakita nyo naman. So ganito yung packaging niya nung dumating, pero may nakalagay naman siya dito na handle with care kasi nga it's fragile. And this item came from Binondo, and for the price of the item, this was retailed for 552 pesos. Ayan. So usually nakikita rin natin to sa mga mall eh. But sa mall, I think nung nagtanong ako one time, nasa 1,000 plus din yung presyo niya. So eto, nakuha lang natin siya sa murang halaga. So pasok to sa ating Chararat Finds. Ayan. So umpisahan na natin guys yung pag-unbox. Sirain na natin tong pinaka-bubble wrap niya. Ayan. So excited na rin akong buksan to eh. Kasi 2 days na to dito sa bahay, hindi ko siya agad na open dahil busy due to holiday season. Ayan. So ngayon ma-unbox na natin siya, and sana of course lagi hinihiling natin mga online buyer na sana wala siyang sira. Alright, so okay naman yung box niya. May konting UP lang dito sa gilid. Okay, so it's sabi dito, Ultrasonic Wave Humidifier release large number of negative ions, high efficiency air purification, improve air quality, care for health. And ito yung model niya. It's BW1336. On the other side, sabi dito, technical specification, yan, type of humidifier, ultrasonic cool mist. Power consumption, ayan, 27 watt. Then capacity of tank is 1 gallon. Then 11 hours running time per tank. Output per 24 hours is 2.1 gallon. Suitable room size is approximately 500 square meters. That's square feet, or 48 square meters. Then acoustic level, I don't know what that is for. Then additional features, auto off function, variable humidity control. And yan, yung mga color niya. So I don't know what color is this one. And yung size niya is 18 by 18 by 27. It says here yung color available is pink, violet, bright red, rose red, white, yellow, and blue. Okay, so ito siya, the other side. And on the other side, ayan. Pero, okay, I think that's the color of the light. Kasi dito sa gilid, nakalagay blue and white lang. Pero, hindi naka-specify kung ano yung kulay nung laman ng item. So, sa ilalim, wala naman. Sa ibabaw, yun din. Ayan, yung may handle siya. Ayan. Pag ganyan, hindi siya masyado ayos yung pagkakabox, pero sabi ultrasonic wave humidifier on both ends. Okay, so buksan na natin. Oops. So ito na yung pinaka top portion niya, and maalikabok siya guys. Yan, kung kita nyo. Baka stock. Okay, so we have here the pink one. Pink ba siya? Yeah, I think it's a pink one. Pink color. Then, meron siyang free na water-based fragrant essential oil. Ayan. In orange. Na naka-open na. Ayan, kita nyo, kabukas na siya. So, tingnan lang natin. Kung may laman, baka wala na rin. Actually, maalikabok din siya, guys. Kung kita dyan sa camera. Kita ba siya? Ayan, basta maalikabok siya. Ayan, pating kamay ko may mga alikabok na rin, puti-puti. So, may laman naman. Okay. So, check pa natin kung ano pa yung ibang laman sa loob. Alright, so we have here the instructional manual.
Okay, so we have here the instructional manual. Ayan. So we have here the product use, security guide, product care, product works, and precautions. Alright, so guys, i-unwrap lang natin tong item natin. Okay, so guys, ayan, so na-unwrap na natin siya, natanggal na natin siya sa pagkaka-bubble wrap. And aside from bubble wrap, naka-plastic din siya eh. So ayan, so ito yung pinaka-water tank niya. Ayan, so natatanggal naman siya. So check lang natin yung mga parts niya. So ito yung pinaka-power connector niya, hindi siya detachable eh. So nakakabit, naka-fix na siya. Then sa ilalim, yung specification, kagaya na nakalagay sa box kanina. Ayan, yung tank capacity, rated power. Ayan. So, may certification din siya sa babang nakalagay. Sabi dito, genuine quality assurance logo. Then, yan, so kulay pink nga siya. So, sa taas, meron siyang ganito. I don't know kung ano tawag dyan. Then, may dito lalabas yung mist. Then, ito yung pinaka-water tank niya. So, ito yung pinaka-water inlet. So, bubuksan nyo lang siya. Yan. Then, ito yung pinaka-machine niya kung saan magpo-produce ng mist. And parang dito, kung makikita nyo guys, meron siya ditong spring. So, pag tumama siya dito, automatic bababa yung tubig dito eh. So, yun yung parang, ito yung pinaka-water tank niya. Then, parang dito pupunta yung reserba na tubig kung saan lalabas yung mist. Then, we also have here yung logo ng Blue Water. Then, ito yung parang controller niya. Yan. So, check natin kung ilan siya. So, meron siyang 17 na levels. Then, meron din siya ditong, I don't know kung ano to, pero magalaw siya. I think this is siguro sa ilaw. Hindi rin kasi nakalagay dun sa box kung ano yung mga parts niya. Then, ayan. So, I think this is yung sa pinaka-ilaw niya. Or maybe this is for the light. Kasi ito yung on and off. Pag inikot mo siya, tumutunog. So, yun. Then, ito yung sa pinaka-top portion niya kung saan lalabas yung mist. Yan. So, you can pwede mo siyang pabalik-balik ta rin. Yan. So, yun. So, guys, so, i-check natin kung nagpa-function tong item na to. Yun lang, sana hindi siya sira. So, lagyan na natin siya ng water. Okay, so guys, yan. So, nalagyan na natin siya ng water. Kailangan nyo rin ng basahan kasi, yan, just to make sure na tuyo yung pinaka bottom part nitong ating water tank. Yan, so makikita nyo hanggang dito lang inilagay kong water. Hindi ko na siya masyadong pinuno. Yan. Then, of course, lagyan din natin siya ng essential oil. Okay, so yung free na oil niya is in orange variant. Sabi dito, add 10 to 15 ml, 2 to 3 squirts to approximately 1.5 liter of clean water in revitalizer. Or vaporization, put 3 to 5 drops of essential oils in the bowl. Shake well before use. So, 10 ml lang to. Tapos, 1 gallon lang tong ating tank. So, kailangan ko yata ibuhos lahat to. Anyway, itatest lang naman muna natin siya. So, try na lang muna natin at least, lagyan na lang natin at least 5 drops. Or maybe isang dropper na. Yan. Okay. So, yan. Then, ayun nga. So, we just need to be very careful na rin. Kasi once na nilagay natin to dito sa ating pinaka-machine, itong tank, mahirap na siyang i-move ng palipat-lipat kasi wala siyang stopper. Kung titignan nyo, baka mag-leak yung water. So, you need to be very careful sa paglipat na rin ng ating humidifier na machine, yung product itself. Alright, so i-close lang natin tong pinaka-water tank. Yan, make sure na nakatapat yung lock para hindi siya ganun mag-leak. Yun. Okay. Alright. So yan, makikita nyo naman kung saan nyo siya ilalagay. Itatapat nyo lang
Para ka lang naglalagay ng Lego yan. So, yun dito, yung pinaka-ilaw. Then dito. Then, itong pinaka-water cap dito. Alright, so, ayun. So, sana wag tumapon yung tubig kasi nakabukas yung ibabaw. Ayan. So, first time ko lang itong gagawin, guys. Hindi ko pa ito natetest. So, wish me luck. So, itotaob na natin. Oops. Alright, ayan. So, yan. Nakita nyo, nagbumubula-bula siya. Bumabagsak na yung ibang tubig dito sa pinakababa. Yan, hintayin lang natin. Ayan, so nag-set in na yung pinaka-tubig. Kung nakita nyo, halos nangalahati yung tubig kasi napunta na siya dito sa pinaka-base. So, cover lang din natin. Lagyan na natin yung pinaka-upper cover. Then, try na natin to. I think this is for the light. Oh, yun. So doon nga siya sa ilaw. Yun. Kung nakikita nyo, guys, yun, nagpapalit-palit siya ng ilaw. So, patayin lang natin tong ating light. Yan. So, yan, mas ma-appreciate nyo, guys, yung ating item pag ganyan. To set the mood sa inyong room as well. Alright, so yan. So, test na rin natin kung magpa-function na siya, kung lalabas yung mist. Sana walang problema. So, try muna natin siya. O, patay muna natin, guys, yung ilaw, So, ayan. So, test natin kung magmi-mist siya agad. Kasi yung sa isang humidifier natin test before, ilang minutes din bago siya lumabas yung pinaka-usok Yun. So, nag-on naman siya. Okay. So, guys, ayun, mabilis siya. Actually, kung titignan nyo, umuusok na siya agad Yun, Nagmi-miss na siya agad. Nakaset tayo sa number 4. So, try nga natin sa number 1. Actually, hindi siya nasaset ng 1 Pag click na ganun, 4 agad. Yan. So, I don't know kung kita nyo. So, lakasan pa natin. Ayan, so mas malakas yung buga niya. Wow! Ayan, kita nyo naman. Diba? So, sorry kung naiba yung direction kasi nakabukas yung electric fan. Ayan, so try din natin buksan din yung kanyang ilaw and try natin patayin yung ating ilaw dito sa ating video. Ayan, so hindi na nakita yung usok pag pinatay natin. Pero yan, guys. So, yan. So, okay. Pasado. Okay yung item natin. Yan. So, balik lang natin siya dun sa pinakamahinang level. So, ayan na nga, guys. So, working naman yung item natin. Pero para saan nga ba talaga yung humidifier? Ang humidifier kasi, ayan, it adds moisture sa air to prevent dryness na nagkakos ng irritation sa mga katawan natin, kagaya ng sa skin, sa throat, sa nose, yan. So, this is good na ilagay talaga sa kwarto. Yan. So, yan. So, guys, if you want to know more about this item, kung meron kayong question, lagay nyo lang siya dun sa comment section below. And again, guys, thank you uli sa pagsama sa akin for this another unboxing video. And don't forget to subscribe and share this video na rin sa inyong mga friends. Baalay nyo, baka they're also looking for similar item like this. So I hope this can be helpful for you or for them. Alright? And don't also forget, guys, na i-like nyo na rin tong video na to and click on the bell so you will be notified every time we have new uploads dito sa ating channel. So thank you guys again sa pagsama and you enjoy the rest of the day. Bye everyone!